Kaso may sama kami kasi. Isang first game kasi, basta dito. Sabi 1-5 yan. 1-5. May sama kami sa first game, lakak. Kasi ako hindi mo yung lakak. Ito na lang. Mas isang doon. Kailangan lang. Sana pinalahat ng mga ano nun. Sabi ko eh. Ay, hindi. Nakano ako. Okay. Ay! Matangkad? Hindi yun. Wala yun. Saling ko pala yun. At sila ako. Kaya saling ko sa'yo ako. Yung ano ko yun naman. Ano naman ang captain niya na sa bato. Hindi siya lang yun. Hindi siya lang yun. Nagulo yan. Sabi ko sa'yo. Sila ako manager na ako. Yung biasa. Ilan na sa amin dyan ako? Oo. Apat yata. Yung sa amin. Kasi lagi sa amin. Dalawang master. Dalawang maglaro. Lagi pa sila yung namin sila. Bebek ko lang agad. As support ko agad. Ginanong yung tatlo ako. Ginanong yung bibig pa siya. Kaya na. Wala yung comfort ko. Kasi yung nagdusan ako eh. Kasi mo. Oo. Mga 30. Parang na 30. Pero laklaan. Pero laklaan. Ano ba yung laban na yan? Hindi, Kumain din siya. Wala sa ABC nila. Dahil yung kapang Discord ng ABC nila sa view. Ang ABC. Kaya ka mo. Wait lang. Kain. Sabi ko. Ako yung manasa. Uy, kayo manasa ni tayo. Kaya naman yung kakakin mo. Tapos kung makakin mo, ito yung hindi ako ng bottom. Level 6. Tuwag ko, naman ako dyan. Nagaling ka. Ayaw ko sa pagkakot. Hindi, hindi na gusto ko. Sorry din. Sorry din. Sali. Sali na ka kahit kung saan nabalik ito ka, hanggang kami makira yan eh. Pinabilis yun. Mantra view kasi ni, ano eh. Mantra view ni Dano. Nadali mga alis na kasama ko. Pero ngayon, maglabanan ko siguro niya. May kami pa inawal, may kami bakante. Kaya kahit yung ano lang, grade 12. Change lang grade 12 eh. Kasi nung meron lang. Hindi na makalaban, hindi naman ako yun. Ano yun? Sila, ano? Sila... Grade 11, ay grade 11, 12. 11 na sa? 11. Kaya doon kasi grade 9 eh. Grade 9, di ako kasaan eh. Di ba? Tawag lang ni Joan. Kaya di ako kasaan. Tumigil ako maglalan eh. Kasi nagkataw mo sa Marco. Dahil ako parang yung lalong lalo. Kasi nagkataw Marco mag-roll. Makayas mo, best friend niya si Juan eh. Kasi may yung lang kaya kayo na black. Kasi may lang kaya wala. Ang gagawin natin, mag-roll na kayo Marco. Ikaw may mag-find yung profile? Oo. Happy birthday sa akin. Ito kasi Angel Food Cup. Kasi din siya. Swangla pa rin eh. Kasi same siya na gano'n. Saan ka nagkasutik ka? Swangla pa rin nga doon kain niya. Oh, sila pa rin namin, si? Wow! On my waring pink size. Di ba dati iiwan na kasi si Marco eh, grade 10. Nag-break na sila. Oo, grade 10. Ito lang ata isa. Kasi grade 9 ano eh. Ayun na pala si Marco. Kami ni Mincy. Bakit naman lang. Hindi pa din mo lang yung video. Ako ko, ikaw pinakamatangkad, tapos si Missy pinakamalit. Dala, di ba? Hindi ba natin siya pinakisamahan si Marco? Mayabang kasi ito. Mayabang man ka pa na yung mga ai. Kasi may piglabayo. Siguro man. Kaya
Pero ang yung kain na, ano yung ba? May nakaano pala, sir. Ito kayo. Ito. Sir, bigyan niyo sa Baka mapaka lang.